Ay naagapito nito niya ang pa dyan nagtuturo tambay. Madali lamang kung alas 12. Hoy! Hoy! Ano di ba parang ibo mo di agapito? Ma-New Year na! Labot ko kung mabagong taon na. Ay iso, suto naman sa mga kataning taluman nagdaraos kay manok, nagburuno kay ureg, may mangham, kita ano, ni Dulce Wara. Jesus Maria, ano pagparandaan? Ang importante, bilog kitang pamilya. Bilog gani, gurutom man, ano man Dakunan ka an. manganing handa kung pagkaaga nagparanosan. Sayang, Ang problema nga dahil kitang handa. o pighanda ng bagong taon. Tigahandaan man iyan daw, puro paano. Ang problema sa'yo mo, grabe ang kahugakan mo. Ano na lamang? Panguna kung pighanda, bagyo. Ay lintian, ano si Siribaog tangali dyan alas 12. Kuyang naspak mo, nagbabaratak na. Si Bayang, grabe, nagsara nga, nakakatara mo. Kumakaray ka dyan agapito ha. Sinusupo ka na naman agapito. Dahil ka pabugtion. Imbis na makapaputo ka dyan alas 12. Abo ko. Umasikaso ka lamang duman. Pumagiling ka lamang lumang kidawa ka ba ang kilong arena na bagas na kunyanunta? Sumanon. Kung ano dyan, binamban, pide. Pula pansit lamang duman, dawa ka bang kilo? So mga akin mo duman may karaunon lamang dyan. O anong araw ko an? Anong kwarta? Nahiling mo na bagaan. Manyo niya, yung pirak ang pitaka mo. Hindi mo yan trabaho. Yun ang pigasabi ko. Diba, balik na naman ako sa Manila. Bumalik ka na sa Manila, tamag kay Gualaman kita, duwang simana, duwang kartaon. Ay, Jesus, ano na iyan agapito? Naglanit nga, ne. Kung di naglanit, pwedeng tulong sako ito. Muna mong bumulta na naman ako sa Manila. Dumana nga ni, ano yung marayramang buhay ko digdi. Burubulog tiyan naman ako duman. Ay bu! Ako kaya may burubog tiyan duman na tigisugo akong magmassage. Oh, ito bigtara mong si Tintang amo mo? Oo, aping ano, araw ko kaiyan. Kaya pala mga masarigong ka ng unyan. Yung ano niya. Sa kuya kaya napapadol sa mga katas. Anong oras nagpupo ng trabaho mo? Ano kami? Nasa alas 10. Alas 10? Kan Aga? matanga kami nag-ano. Ano? Ito na nga, so nagmamasahe. Duan? Dala ko lang ng ibos. Ibos? Oo. Diyos ko. Ibos ko. Ano, manipis. Ibos na so ano. So, pigkakaon mang ibos. Maiba man ka ng ibos sa pigkasabi mo. Umasikaso ka na, tama New Year na. Umutang ka lumang kimaibising kung pautang ka, bata man New Year, dahil may tumapautang. Dahil man nga dahil paparoon mo yan. Jesus, Maria Joseph, man New Year. Matapos kayo ni Ansang tuyang taon, gutom. Nga. Kampuro kahugakan ka. Ang karaturog na sa nakita. Pagkaratulog, takong dahil ka na naging mata sa punaw. Umasikaso ka man. Sa mangagad ka hulo man sa kataning tapag nakaluto. Tama duman ang kipay pindoy. Kaya reklamo ka mga aki mo duman o, dyan alas 12, papurutukan, karaunan, kita nga. Sinap ng batag pwede na. Pwede na iyan daw, aluyak, basta igwa. Daw to naman tabaong ko sa may kataneng. Tawara man duman sa kamay sa dire. Nagpamara nila. Yun. Sisiribaon mo niya na nyo na hinabasan pa. Yun yung kapiton. Tibubultan ako sa Manila. At ako hindi naglanet. Sabihon pa. Pabulta ako naman. Ano kung lumanet? Paldo.